Good morning po sa ating lahat, and eto na naman ako ngayon. Maghahatid na naman ng kababalaghan, charot. Hindi, naisipan ko lang guys ngayon na ibabahagi ko sa inyo kung paano natin palitan ang ating Facebook page name. So yung account natin sa Facebook page natin, tuturo ko ngayon kung paano po papalitan. So ngayon guys, so magsimula na tayo guys, without intro guys. Wala nang chika-chika dyan guys, para hindi na tayo matatagalan. So mag start na tayo. So dito guys sa taas, so i-search lang natin ang facebook.com, and then search. So ayan guys, pagka open ng Facebook niyo, i-click nyo yung tatlong line na yan. So hanapin nyo dito guys ang ating Facebook page. So hanapin nyo yung Facebook page niyo. So ayan, lalabas po yung ating Facebook page natin. And then pipindutin nyo lang yung Facebook page niyo. And then dito sa right side guys, na may nakalagay more, tatlong dot. And then guys, edit page. Pindutin nyo yung edit page. And then pagkatapos nyo mapindot yung edit page, page info, pindutin yung page info. And then dito guys, so dito sa taas my name, so pwede nyo nang palitan yan guys. So pwede nyo palitan. So sa akin guys is, wait lang, halimbawa Fanztal lang siya, or so ayan, palitan natin ng pangalan ko. So ayan, Rochelle. So ayan, Rochelle lang. And then guys, pipindutin nyo itong continue. So ayan, so ang previous account page name ko is Fanztal310, and requested page name is Rochelle. So basahin ko lang kung ano yung nakalagay. Our review may take up to 3 days and require additional information. If your name change is approved, so you won't be able to unpublish the page or change the name again for 7 days. During this time, we may also let the people who like your page know the name been updated. And then guys, so i-click nyo ito, request change. So ayan, so we're reviewing your name change request. So click OK. So ayan guys, so after nyo na click yung OK, so ayan na po guys, napalitan na po yung page name ko, Facebook page ko, napalitan na po yung Facebook page account ko ng pangalan. And maraming salamat sa inyo guys, and magpapasalamat nga pala ako sa mga kaibigan ko na patuloy pa rin sumusuporta dito sa channel ko at sa Facebook page ko. And magpapasalamat din ako sa aking member na si Growlins. Thank you so much sa pagsuporta, and I hope patuloy mo pa rin akong suportahan. And sa mga kaibigan ko dyan na laging nandyan, thank you so much sa inyo guys. And sana itong video ko ay nakakatulong sa inyo, dahil ito po yung see you on my next vlog guys, and bye bye, God bless us all guys.